Hilux na sasakyan. Itong Hilux na to, palaging ano to? Palaging bundok ang biyahe nito. Kaya sa mga may Hilux diyan na palaging nasa bundok, ito na yung sa inyo. Ang nangyari dito kasi halos araw-araw nasa ano to, nasa bundok ito. Ayan. Ito yung kinakabitan nito. Ito. Itong stabilizer na to. Nakakabit yan dito. Na ano, napunit na. Napunit na to. Araw-araw nasa bundok kasi to. Napunit. Ayan ang ano niya. Ngayon ang gagawin natin, tatapalan to ng ano, ng plate. Ayan, tatapalan niya ng plate. Ayan, sama ng ano niya, napunit talaga siya sa sobrang ano. Ikaw ba naman ang araw-araw tagtag sa bundok? Kaya ang gagawin natin, gagawa tayo ng ano, ng plate. Itong materials na to, itong gagamitin natin para medyo makapal. Tapos ito na, na tumabas na ako ng gagawing ano. Ito yung materials. Yan yung itatapal doon. Ngayon mga boss, ito na yung ginawa ko. Ito na yung itatapal doon. Medyo ano to, makapal to. Nasa 1/4 na ano to. Hindi standard siguro to na 1/4 na plate. Ito yung itatapal doon, gagamitan ko ng welding. Ayan, ayan na siya. Kakabit na to dyan. I-welding na lang natin yan. Ngayon bago tayo mag-welding, dapat i-make sure natin na yung ano, yung battery terminal na disconnect sa body ng sasakyan. Itong positive na to, hindi na to na-disconnect kasi yung positive hindi naman to nakadikit sa body ng sasakyan. Yung nakadikit sa body ng sasakyan, itong negative. Magwi-welding ako sa body ng sasakyan. Pag mahina ang kapit ng ground ng welding ko, may tendency na yung wire ng sasakyan ang magiging ground, kagaya nito. Kagaya nito. Pag mahina ang kapit ng ground ng welding ko sa body ng sasakyan, ito ngayon ang magiging ground. Pag spot ko, mapuputol yan. Kaya dyan tayo nagkakaproblema sa pag-welding ng sasakyan. Pero para safe, aalisin ko na lang to, itong positive.
stabilizer niya tanggal. Thank you.
na lang. Mga boss, dito po ito sa Tom Electronics, Bacolod City. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe dyan, subscribe na po kayo at like.